Hello po sa inyo lahat mga kabiyahe. Ito po mula niyong coach, PD Master Deniel Causo. Welcome po ulit sa aking YouTube channel. Grandmaster Eugenio, Torre, notable game po ulit tayo ngayon. At ang laro po na ating sisilipin ngayon ay very important game po para sa bansang Pilipinas sa ginaganap na tournament. Ito po yung laban niya kay Grandmaster Nigel Short ng England. Ito po yung naganap sa Istanbul Olympiad noong 2012. So team tournament po ito, kalaban po ng Pilipinas ay very strong team. Powerhouse team po na England. Ayan, pakita ko po lineup ng England ha. Ayan po ang lineup ng England. Yung board 1 nila, si Adams 27+, si Jones 26-50, si Nigel Short almost 27+, naging 27 na yan dati. Kilala po yan si Nigel Short sa buong mundo dahil isa po yan sa top player during Kasparov time. Ayan, yung board 4 nila 26+ din at yung alternate nila 25-55. Sobrang lakas po ng lineup nila. Anyway, ang Pilipinas po ay hindi naman po papahuli masyado. Ayan, medyo may laban naman talaga. Yun nga lang, underdog. Kasi ang lineup po natin ay ito. Si Grandmaster Wesley. So, ayan, naglalaro pa po siya sa Pilipinas. And then Grandmaster Barbosa playing board 2. GM Eugene Torre, kalaban niya si Nigel Short sa board 3. At ang board 4, Grandmaster Mark Paragua, kalaban niya si Perth. So very exciting po yung match na to eh. Round 8 po ito. Ano bang nangyari? Silipin po natin. Sa game po na to, white po si Nigel Short. Ang tinira niya po ay D4. Nag-Knight F6 naman po itong si Grandmaster Eugene Torre. Pagka Knight F6, nag-C4 and then E6. Ayun, so papunta na po ito sa Nimso Indian, no? Nag-Knight C3, nag-Bishop B4 at ayun na nga, Nimso Indian. After Bishop B4, nag-Queen C2. Ayun, so ano po bang idea ng Queen C2? Ito po yung tinatawag nila classical variation eh. Ang gusto lang mangyari niyan, madepensahan po itong kabayo. Para pag kinain niya po, mag-Queen takes at maiiwasan po yung double pawn. Okay, so pagka Queen C2, ang kunat ang ginawa dito ni GM Torre, nag-E6 lang. Hanip na E6 yan, no? Pagka E6, nag-A3 na. So, pagka A3, kinain yung kabayo and then queen takes knight. Ayun na nga. So, at least naiwasan po yung double pawn. Pagka queen takes E3, another sobrang kunat na tira. Queen E7 lang. Antinde, no? Ang dami pwedeng tira, pero queen E7 yung pinawalan, no? Unang silip ko, pwedeng casting o kaya knight dito, eh. Pero queen E7 ang binigay. Bakit po kaya tinira yung queen E7 na yan? May magandang idea po kasi yan. Example po, nag-normal development dito ang white, no? Example, nag-knight F3, ang ititira po dito, magna-knight BD7 lang, eh. Tapos, pag nag-E3 ka, ang gusto po talagang gawin dito ng black ay mag-E5. Yun pala yun. Gusto niya pong i-E5. Bakit niya po gustong i-E5? Kasi ang plano po dito ng black, ilalagay niya po yung mga pawn niya sa itim na square dahil ang bishop niya po ay white. At mamaya lalabas yan, at least hindi po siya bad bishop. Yun po yung mga main idea nitong Nimso eh. Talagang ini-E5 yung mga ganitong position. Yan, ibalik po natin. Hindi po nag-knight F3 si Nigel Short eh. Ang tinira po dito ni Nigel Short, nag-G3. Siguro na-anticipate niya mag-E5 dyan, lalabas ito yung bishop. Kaya ang ginawa niya, inunahan niya po dito para yung bishop na white lumakas. Ngayon, pagka G3, tumira na naman very makunachi na tira itong si GM Torre. Nag-bishop D7 lang, hanip na yan. Parang, ano yung plano niyan? Antindi pala ng plano niyan. Sabi naman ni Eugene Torre dito, ah, dyan mo pala ilalagay yung bishop mo ha, hindi na ako mag-E5. Ipapalit ko na lang yung bishop ko sa bishop mo. Kasi po, pagka bishop g2, eto na, nag-bishop c6, simpleng-simple, ang pinawala ni Grandmaster Eugene Torre. Mawawala yung bishop, okay na si GM Torre pag ganon. Okay? So dito naman, sabi ni Nigel Short, ayokong masyadong simplihan, mag-F3 ako, iwasan ko yung palit-palit. So pagka F3, may idea pa siya na mag-E4. So si GM Torre medyo alangan doon, kaya ang ginawa niya dito, nag-D5. Pre-event niya yung E4. So, ang ganda ng pagka D5 niya. Pagka D5, nag-B3 naman itong si Nigel Short. Gusto niya sigurong gawin, eh, depensa niyo po para pag kinain, kakain ng isa pang pawn, at least ma-maintain yung mga center pawn niya, no? So, dito, ang ginawa ni Eugene Torre, nag-castling na. Pagka-castling, nag-develop si Nigel Short, knight H3, and then, eto naman si Eugene Torre, nag-rook E8 lang. So, kinokontrol lang yung file. With the idea po yan na pwede siya mag-E5 at some point. Ayun.
So pagka rook e8, nag-castling, and then dito, nagkumpleto na development si Eugen Torre by playing knight bd7. So pagka knight bd7 po, tumira ng e4. Ito pong si Nigel Short. Siguro sabi niya, pwede kitang tirahin dyan sa may a3 at takado yung queen. Ang ginawa naman dito ni Torre, hindi na nagkatubili, nag-e5 na. Kasi sabi niya, kontrolado ko na tong e-file pag nabuksan ko eh. So, mag-open ako ng file. And then dito, nagkunat lang po si Nigel Short, nag-e3 lang. So, tama, depensa lang. Pagka e3 po, nag-knight f8, nagmamaneuver naman. Kunat talaga, no? Magna-knight g6, ganun ang gustong gawin. At siguro mamaya pwede siya mag-rook d8. Ayun. So, pagka knight f8, nag-knight f2 naman si Nigel Short. Talagang iniikot din yung kabayo. Tamang ikutan ang nangyayari dito eh. Pagka knight F2, yun na nga, nag-rook AD8, inactivate yung Torre, nag-knight D3, pinalakas yung posisyon ng kabayo, and then nag-knight G6, so dinipensahan kasi nga inaatake. So pagka knight G6, nag-knight B4, inatake yung bishop. So gustong gawin, kain, kain, double pawn ka nga naman pag yan ang nangyari. Kaya ang ginawa dito ni Grandmaster Torre, nag-queen E6, dinipensahan. So pagka-dipensa, ang ginawa po ni Nigel Short ay kinain. Siguro iniisip niya, double bishop na to. Siyempre, babawiin niya ng queen. Ayun. So, ang nangyari, pero bishop siya, two knights, pero sarado pa po ang posisyon. Kaya ang ginawa ni Nigel Short, binuksan niya na. So, nag-DXE5. Kasi pag bishop ka, kailangan open game. Pag kabayo ka, dapat close game. So, kinain yung pawn sa E5, nag-knight takes E5, and then, nag-bishop B2. Ayun. So, kinontrol itong long diagonal. Pag bishop B2, sinimplihan na naman ni Eugen Torre. Queen C5 lang, grabe, napaka-relax na tira, no? Nakita niyo yung mga usog na mga piyesa ni Grandmaster Eugen Torre, parang dinadampian lang eh, umuusog lang ng konti eh, no? Pero titindi ng idea. Ang one of the idea of this is like, dagdag pressure dito eh, kasi pwede kang makatactics mamaya, no? Example ito, pwedeng kumain dyan, sabi kakainan ka ng ganun. May mga ganong klaseng tactics na pwedeng mangyari. Dito, nag-rook AD1 lang, dinevelop lang ni Nigel Short yung kanyang Torre, dinagay sa open file. Eto naman si Torre, another makunachi tira. Nag-knight C6, umatras lang, umayos na. May idea po siya na diniscovered niya para makain po itong E3, no? So, napilitan po yan, depensahan, mag-rook FE1. Pagka-rook FE1, eto, kinain na po ito pong C4. Pagkakain po sa C4, kinain naman ito ni Nigel Short. Siyempre, babawiin niya, nag-rook takes D8. Ayun. So pagka rook takes d8, nag queen takes c4, in endgame na. Queen takes c4, queen takes c4, pawn takes c4. So ito po sa endgame na ito, kung evaluate nyo, parang lamang yung white, no? Kasi two bishop siya eh. Pero bishop kasi mahirap yan. Pero ang kagandahan naman na nakuha dito ng black, nakuha niya yung open file. Ayan, no? Yung Torre kasi na to, nakatira po ng rook d2. Okay, so pero bishop ang white pero nasa open file. Ito pong Torre at nakapunta na nga ng second rank. So ang Torre po pag napupunta ng seventh rank or second rank, eh lumalakas talaga. So dito napilitan mag-rook B1, dumipensa. And then may mga idea po siya na pwede niyang kainin na ngayon yung kabayo, kain, and then may threat siya doon. Okay, sa simula po ano, ayaw niyang kainin agad-agad kasi minimaintain niya yung double bishop eh. Kasi pag kinain yan kain, double pawn ka nga dito, pero yung Torre, ang lakas eh. So, iniwasan po yun. Kaya ang ginawa, nag-rook B1. Okay? Pagka-rook B1, nag-B6 lang. So, depensa para pag kinain po ito, eh, hindi niya matitikman yung B7. Okay? So, dito po, nag-F4 lang si Nigel Short. Binuksan yung bishop, gusto makain. Ito naman si Eugen Torre, nag-knight E7 lang. Umiwas lang. Ang kunat din talaga ng pagkaiwas niya, no? Kasi nung tinitingnan ko, baka pwede ito eh, no? Para threat yun eh. Pero dito lang tumakbo ang kabayo. Pagka knight e7, nag-e4. Ayun. So, ang idea pala kasi nito, dito siya maglalaro o tas papasukin ka dun. Kaya nag-e4 para hindi makatalon sa f5. Pagka e4, nag-knight d7. Yung isa naman ang iikot. Pwede siya mag-knight c4. Pressure dun. May mga knight d3 na idea. Ang ganda kasi ng posisyon ng Torre ni Eugen Torre. No? Iba talaga ang mga Torre. Pag humawak ng Torre, matindi. Naalala ko tuloy yung sabi ni Grandmaster Torre nung nagko-commentate siya sa laro ni Grandmaster Joey Antonio. Sabi niya, yung Torre, papasok na yan dyan. Kasi, ang lakas ng Torre pag nakadating dyan eh. Torre ako eh, kaya alam ko yun. Sabi niya,
Kawala yung mga tao. Anyway, pagka knight d7, nag-bishop a3, inatake yung kabayo, nag-knight c6 lang, tumalon, and then nag-e5, inatake yung kabayo sa c6, nag-knight d4, pumasok yung kabayo. Pagkapasok ng kabayo, nag-c5. Antindi, nag-sacrifice ng pawn. Hindi po pwedeng tikman yan, ha? Kasi kakainin, mababack rank. Yun po ang pinaka-idea na pwedeng mangyari dito, no? Kaya ang ginawa, nag-h5 lang si Eugenio Torre para walang back rank mate. So, kinain na po itong pawn kasi pwede nang tikman, eh. Kinain naman ng A. And then, after that, nag-a5. Yun pa rin ang gustong gawin. Buksan ng pile, pero may tatakbuhan na, eh. Kaya ang ginawa po ni Eugenio Torre, eh, tinikman ng walang awa yung pawn. Kinain. Sabi niya, pawn na yan, eh. Akin na yan. Ngayon, pagkakain, eto na, nag-rook b7. Yan. Yung palang pinaka-idea niya, papasukin niya sa 7. Ngayon, sobrang kunat ng ginawa ni Sir Eugenio dito, nag-knight e6 lang. Depend sa pawn. So, pagka knight e6, nag-rook a7, tinalikuran yung pawn, and then, nag-g6 lang. Sobrang kunat din talaga. Eh, no? Iniwasan po na makatulak siya dyan kasi gusto niya steady pulso lang yung kabayo na kadepensa. Ngayon, pagka g6, nag-rook takes a5, and then, nag-rook d1 check. Ang ganda ng check na to. Pagka rook d1, nag-bishop f1 na medyo active play ang gustong gawin ni Nigel Short. Eh. Gusto niyang pumunta dito later on. Eh. Ngayon, pagka bishop f1, nag-c5 lang si Eugenio Torre. Sabi niya, may pass pawn ako, ha. Pass pawn must be pushed. Pagka c5, nag-rook a8 chinek, nag-king move lang, nag-rook a7, inatake yung kabayo, nag-knight b6 lang, umiwas, and then nag-bishop b2. Pagka bishop b2, nag-knight c5 lang si Eugenio Torre. At dito, medyo lamang na po si Grandmaster Eugenio Torre. Antindi, no? Double bishop yung white, pero yung kabayo ni Grandmaster Eugenio Torre, eh talagang nangangabayo. Pagka knight c5 po, nag-blunder si Grandmaster Nigel Short. Kasi ang tinira niya po dito ay nag-bishop c3. Mali po pala yan. Bakit po mali yan? Kasi may napakagandang pinawalan dito si Eugenio Torre. At mapupwersa po lalamang ng pyesa ang black. Ngayon guys, baka gusto nyo ng konting puzzle, i-post nyo panandalian yung video. So i-post nyo lang po, and then pag nakita nyo na, i-play nyo na. Okay? So anyway, sasabihin ko na po kung anong tinira nyo dito. Kasi dito, may pinawalan po na napakagandang tira si Eugenio Torre na rook c1 lang, inatake yung bishop, at nag-resign na po si Nigel Short. Magtataka kayo siguro bakit nag-resign. Kasi po, ibalik natin. No? Dito po kasi may threat na knight e3. Sana maatake yung bishop, di ba, babagsak. Kaso, may rook a1 na pinagmamalaki dito yung white. Eh. Kaya po hindi muna ginawa yon. Ang ginawa, inatake muna yung bishop. Pagka-atake sa bishop, walang mapuntahan yung bishop. No? Pwede siya mag a5 dito. Kaso, tatalo na doon, wala na pong rook a1. Kaya po napilitan mag-resign ito pong si Nigel Short. Grabe. Ganyan katindi maglaro ng endgame ito pong si Grandmaster Eugenio Torre. Kasi sobrang eksperyensado na player, eh. Ang galing ng endgame niya. Tinalo ng dalawang kabayo yung dalawang bishop. Hahanip na endgame yan. Ang lupit, no? Yun po ay dahil po sa paglalaro niya ng Torre. Kasi yung Torre niya, eh, nakapasok sa dito, eh. Entindi, eh. Kasi sabi niya, Torre ako, alam ko yan, eh. Grabe, lupit ng ginawa dito ni Grandmaster Eugenio Torre. Nakakabilib mo. At dahil dyan po, no, ang naging resulta po ay nanalo po si Grandmaster Eugenio Torre, natabla si Wesley sa board 1 kay Michael Adams. Ito naman, magandang resulta din. Nanalo si Grandmaster Barbosa kay Grandmaster Gawain. At ang number 4 naman na draw. So overall score po ay 3-1 pabor po sa Pilipinas. At dahil dyan, tinalo nila. Ewan ko, no? History ata to. First time tinalo ng Pilipinas ang England sa Olympiad. Kasi dahil po yan sa maganda performance ni Grandmaster Eugenio Torre. At syempre sa mga teammate niya na din na hindi natalo.
Ayun. So, grabe, no? Congratulations talaga kay Grandmaster Eugenio Torre. Talagang very impressive yung pinakita niya dito. Okay? Kung kayo po ay may natutunan at natuwa sa video natin na ito, huwag niyo po kalimutang i-like at paki-subscribe na din po yung channel natin. Sa mga hindi pa nakasubscribe, don't forget to hit the notification bell para ma-update kayo sa mga susunod natin na videos. So, paano ba mga kabiyaye? Hanggang dito na lang muna tayo at hanggang sa muli po natin pagkikita. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!